Kung ang Pinoy ay isa sa mga active sa buong Asia kung boxing ang pag-uusapan, di naman nagpapahuli itong bansang Japan, lalo na sa kasalukuyan na dumadami na ang naging kampiyon nila sa nasabing larong palakasan. Nauungusan na nga tayong mga Pinoy dahil wala tayong world champion ngayon sa nasabing larangan. Noon pa man, ang Pinoy at Hapon ay parehong mahilig sa larong boxing. Madalas din maglaban, pero madalas ay ginagawa ito sa lungga ng mga Hapon sa bansang Japan. Parehong matapang at palaban ang dalawang bansang ito, lalo na kung boxing ang laro. Tila di gustong matalo, at kung matalo man ay talagang babalik para sa isang resback. Gaya na lang sa laban ng Pinoy na si Janrel Ramonal kontra sa Hapon na si Shingo Waki. Una silang naglaban taong 2013 na kung saan natalo ang Pinoy na si Ramonal via third round TKO. Maganda ang nasabing laban, pero nagkaroon ng sugat sa bandang mata itong Pinoy na naging dahilan na din para itigil ang laban. Panalo ang Hapon via third round TKO. Pero ang Pinoy ay tila di makatulog sa pagkatalo. Naghintay ng 6 na taon para makarisbak sa pambato ng Japan. At taong 2019 ay dumating na nga ang pagkakataong makalaban ulit ng Pinoy na si Ramonal, itong Hapon na si Shingo Waki, para sa isang 8 rounds non-title fight na laban, at gagawin ulit ang bakbakan sa lungga ng kalaban sa bansang Japan. May record ang dayong Pinoy na 15 wins, 8 losses, 6 tabla, habang 26 wins, 5 losses, 2 tabla naman ang Hapon. Sa rematch nila ay matagumpay na nakarisbak ang Pinoy na si Janrel Ramonal, kung sa una nilang bakbakan ay third round lang umabot ang laban nila. Sa rematch naman ay tinapos lang din ng Pinoy na dayo ang laban via third round TKO. Pero mas malupit ang ganti ng Pinoy dahil pinabagsak niya na parang toroso itong Hapon sa harap ng kaniyang mga kababayan sa bansang Japan. Talagang pinaghandaan ng Pinoy ang pagbabalik. 6 na taon ang hinintay para makaganti, at isang malupitang panalo ang kanyang bawi.
Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.